Arat na. Bilag kang sa Elis ko, Arat. Arat na. I don't say that what you don't want me to. Love you. I was you want to. I easy. Either way they show me. You feel. Thank you, Mama. T-shirt. Can you find a ways? And that I did less some more than just one night. See you. Turn to the stairs, just one. I hope you understand. Say goodbye. And it is not to make it. Not one another. But it's not another. And the best of me. But it's made together. Just one. Can you find us? La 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 la. La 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 la. Say goodbye. Magandang hapon po, ma'am. Maria Cristina. Oo, ma'am, si KRCC. Huwag ka rin nandito po. Yes, ma'am. Pagpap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 ag
find a way. ARCC, wag ka rin nandito po. Yes, ma'am. Parang po sa payment po. What's the best to make it better? Sige, ma'am. Find a way.
Sa piling mo lang nadarama lang ako. Nanabik itong aking puso. Sana'y anong kailangan kong gawin upang matigil na ang kabaliwan kung ito. Sumpa ko siya na ang pangalan mo sa lahat ng nakilala. Sana ay ikaw na nga. Okay.
Arat nandito. Kung ako just another beautiful and fun in my life. The best and everything I want and I'm Paris. Ano daw? Sige. Isa lang mula ba? Bilang isang deklara ng ating bansa, ipapatupad natin ang pagiging sa mga bakla. Hindi nata mo dyan ng Juliet. Corn beef. Hindi niluluto. 555. Kaldereta at adobo lang. Ano? Tulutan. May itlog ako doon. 7. Tapos yan. Ito. Bunga ko. Hindi ba kayo yung plato ko? Malak mo, yan. 16. 16. Plus 7. 23. 23. May mantika ka daw. Hindi ko alam kung may mo ng 30. 30. Ay, nakalive po pala tayo sa ano? Covered speech. No, she's here. I will be brave. I will not let any easy you call empty. But it yeah.
Ako'y sumasaludo. Wala na po tayong pera. Naubo. Cover speech. Yung sayang eh. Okay, saka.
highly appreciated. Hello? Subscribe! Covers PH. Covers PH. Saan darating mga salita na nanggagaling sa aming dalawa? Kung lumisan ka, wag naman sana. Na kumakapit na hindi makawala. Shoutout po, Miss Simply Cat, then Vlog Rose OFW Dubai. Thank you po. Shoutout po sa inyo. Nagluluto kasi ako kaya hindi. Nagluluto kasi ako. Sige po. Salamat po, Ma'am Vlog Rose OFW Dubai. Thank you po. Thank you sa support. Please share.
Salamat po. Thanks for watching. A like would be appreciated. Subscribe. Covers PH. Covers PH. Bigyan lang po. Sige lang po. Thank you for watching. Sana sinabi mo para ang mga ayaw mo'y aking iibahin. Di ba sinabi mo basta tayong dalawa'y sasayang mundong mapait. Di ba sinabi mo para
la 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 la. Ako ulit tigin mo. Malamig na yun ah. Sige lang po, busy lang po kayo. So, thank you for staying my life today. Thank you so much po. Alright. Sa ngalan ng pag-ibig, December Avenue, alright? So, ganda lang po tayo dito. Wala ka gusto ah. So, yes. Hanggang kailan ako maghihintay na para bang wala nang papalit sa'yo? Nasaan ka man? Sigaw ng puso ko'y ikaw hanggang ngayon. Oh, oh, oh. Kung minsan na para mataas. Pinto. Akin. Nakita mo, oh, desan. Hanggang sa dulo ng ating walang hanggan. Tanda ng puso'y wala nang mararamdaman. Kita mo ang likod. Kung minsan ay lang nakita mo lingkod sa iyong ngiti. Isang umaga. Wala ka sa amin dito na. Hanggang sa dulo ng aking walang hanggan, hanggang ang puso'y wala, ako'y maghihintay. Tatay na, Jude, ah.
be appreciated. Like is appreciated. Subscribe! So subscribe. Thank you po sa apat po na nanonood. Maraming salamat po. Jay, come on! Kung di rin tayo sa huli, ulitin bang umiwas lang, hindi na masaktan. Mali yung lyrics ko kung saan ko nakukuha, no? Cover speech. Mula ng aking masilayan, tinataglay mong kagandahan. Di na maawat ang puso, sa'yo ay magmahal. Isip ko at di na mawala-wala pa, kahit na alam ko na ang puso mo may mahal ng iba. Siya ka ba ay may mahal na ngang iba? Ayaw ng paawat ng aking damdamin, tunay na mahal ka na. Sana'y ayahan mong ibigin kita. Maghihintay pa rin at aasa. Come on! Sa PH. Tama na ba?
appreciated. Subscribe. Covers PH. Ayaw maluto. Yes, hello. Shoutout po sa lahat. Magandang araw po. Hello. Sir na. Subscribe. Explorer, shoutout po. Covers PH.
Magandang araw din. Hell Explorer. PH. Busy. Thank you po sa pag-i-stay. Shoutout po sa inyo. Thank you po. 40 million. Haha. Thank you.
Who's God? Arat na! Isip mo dyan? Alam saan tayo tulugan? Susubukan ko ang may palpa. Tulog. Wala. Yo! Thank you for 5! Thank you po sa 5! 5, oh. Oy, thank you for watching. 6 na po sila, oh. Eh di wow. Shoutout po sa inyo. So please like my live. Pero Baji? Hello, Miss Pretty May Vlog. Shoutout po sa inyo. Shoutout po sa inyo, Miss Pretty May Vlog. Welcome po sa LS ko po. Thanks for watching. Hello po. Like would Kumusta be po? appreciated. Subscribe. Covers PH. Sana mo. Shoutout po. Shoutout po kay Ems LTP. Shoutout po. Welcome po sa live ko po, ma'am. Ma'am ba? Tama? That is dying inside. The day I look to shower and I wait on my way. Tag ninyo ko bilis, bisitahin ko kayo sa, I'm sure na makabalik, ano po? Makabalik agad, hippies. So yan po, bisita lang po kayo sa bahay ni Ems LTV. So bahal na po siya, Ma'am Pretty May Vlog and LGD TV Vlog. Shoutout sa inyo. So, thank you po sa pagtambay po ng aking LS today. Maraming salamat po. Inside, I was dying inside, but I couldn't bring myself to touch you. La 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 la, if I should got away, things that face. Talaga, hindi ko na alam yung lyrics.
Thank you po. Look away when I whisper. Hindi ko na alam yung hindi ko na alam po yung tono. It's lying inside to hold you. I couldn't believe what I felt for you. Dying inside, I was dying inside, but I couldn't bring myself to touch you. Shoutout po is Vlog Rose OFW Dubai. Iwan lang po ng tamang bakas, babalikan ko kayo agad. Thank you so much guys. O mangisda lang po tayo dyan. Thank you po sa pagtatambay po ng ating LS today. I was dying inside, but I couldn't bring myself to touch you. One hello changed my life. I didn't believe in love at first sight. Hindi ko na alam yung lyrics tong ina. So mag-iwan lang po tayo ng bakas sa kanilang bahay. Alright? I was dying inside to hold you. I couldn't believe what I felt for you. Dying inside, I was dying inside. So mag-iwan lang po ng bakas saka sa kanilang bahay. Alright? Mangisda lang po kayo dyan. Mangisda lang po tayo. Shoutout po. So please like my live today. So yung mga dumadaan, please like po. Thanks for watching. A like would be appreciated. Subscribe. Covers PH. Covers PH. So, shoutout po sa Isnove TV. Alright. So, thank you po sa pag-stay ng ating live. So, nagluluto po kasi ako kaya hindi ko po pinapakita yung mukha ko. Alright? So, alright. Bakasan ko kayo pero saan? Huwag kayong magbakasyon na. Alright? So, ayan po. So, babalikan po tayo ni Sais TV. Alright? Tapos si Pretty Me Vlog. Yan. So, model po natin sila. Yung mga ano po. Yan, sa tambay ng LS ko, no? 6 million po tayo today, ha? It's not bad. What I feel dry. Magandang buhay sa'yo. Thank you. And now it's starting over again. It's not too easy to think to do. I'm feeling inside again. Cause every time I look at you, and know it's starting over again. This I will know where to spend away. We'll come home, I love her and friend. We all starting over again. Diba? Inside the pa nga. Pretty May, ganda ng boss. Boss nga po eh. Thank you po. Thank you po, Pretty May Vlog. So, please. So, ilalapag natin. Dahil dyan, maganda daw boses ko. Ilalapag natin yung link ni Ma'am May. So, please subscribe ha. Doon ko. Ay, ito nga. So, i-click nyo lang po yung bell, okay?
Magpupukan po tayo dyan. So, ayan po. So, ayan guys. So, bumisita lang po tayo kay Ma'am Pretty Me Vlog. You always welcome. Okay lang po ba yung mic ko? Pumaingay ako. So, magyakapan lang po kayo dyan guys ha, alright? Sorry, no it is pain to you. I'll feel. Okay na po. So yon, Boy Scout po, no? So palike po, yung nakatambay po, please, palike po yung ating live today, yung LS po natin, palike po. So ayan, done na po si M's LTB Vlog Rose on the OFW Dubai. Done na po ma'am, nagbakas din ako sa Dubai mo. Alright, so pupuin po natin yan. Subscribe! Covers PH. Covers PH. So, arat lang guys para mabilisan po tayo, no? So, mag-iwan lang po tayo ng bakas sa mga bahay po natin. Thank you po, Ma'am Pretty Me Vlog. Thank you so much po. Parang tatas ng mga kanta. Maybe this time, Sarah Horini mo, walang pang lalaking kanta. Two old friends meet again, wearing all the faces. Talk about the place and ano daw? Two old sweethearts fell apart somewhere long ago. How are they to know? Mataas na. Wala akong tubig. It is time you will have now they can be more than. Thank you po. So, magpupukan lang po tayo dyan. Thank you po sa anin po. So, palike lang po yung mga dumadaan, alright? Para mas mabilis po tayo. So, thank you po sa pagtatambay ng ating LS today. Maraming salamat po sa nagtitiwala sa ating live today. Sige po, thank you po. LTV, thank you so much po. Nandito ako ngayon sa bahay mo ha. Usapang kabit sa magandang buhay. BTS, alright? So, pwede natin indicate yung video nyo dito sa ibabaw. Kaso nga lang, hindi pa ako naka-OBS. So, cellphone lang po yung gamit ko. So, pagtsagay nyo na muna. Then after that, ililipat ko rin sa laptop ko kung sakaling may time po ako. Alright? Lakas ba yung music ko? Tama lang. I-play ko rin yung isa mo dito ha. So, napulang yung maliit dun. Alright. So, para mas walis, na-play ko na rin. So fade away, but away the time. But something kept then. Mataas. So, Arat, thank you so much. Thank you po. Salamat po. Kulang-kulang ba? February.
Enjoy po. Ipi-play ko lang po siya. Ipi-play ko lang yung mga video nyo kasi naka-computer naman po ako. Ipi-play ko po yung lahat ng video nyo po. Na? I-play ko lang po siya. LTV and the Pretty Me Vlogs. Thank you po. So, ang music lang. La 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 la. Asan po kayo? Asa ano? Ibang bansa ba kayo? Lahat? Thanks for watching. A like would be appreciated. Subscribe. Covers PH. Covers PH. Jay! Thank you so much! I-ano natin yung link ng dalawa dyan. Pwede. Hindi tayo madamot dito, no? Opo, kasi nasa ano po na si Ma'am Vlog Rose OFW Dubai ay sa ngayon po is nagluluto po ata siya. So babalikan po So yan babalikin maingay yung nasa likod ko. Kapag naaalala mo mga araw na tayong dalawa sa mundo ko na wala na ano daw? Nakakaluto. Diyan ka pa nadarama na
Ilan pa ng for charge na yan? 97. Picture ang ko mo. Dada. Ngiti ko nga yung nasa na. Saan na video ko na wala? Oh, baby, be prepared. I let you share, don't let your finger left the way they expect to be your favorite. Just you could teach me how to do that. All this time. Yeah, come on. Yeah. So long, sometimes you want this man. Sudden talking before baby friend. Don't see. Arat na! Thanks for watching. A like would be appreciated. Subscribe. Covers PH. Covers PH.
So, shoutout po kay, shoutout. Hi, good evening. So, shoutout po kay Jenna Anino. So, yan. Si May, dyan lang po. Si Pretty May Vlog, ayan, nandyan po lagi. Legit po yan. At sigurado pong didikit po yan. Kanina po sa aking live, ayan. So, sigurado pong didikit po yan sa inyo. Alright. Shoutout kay Ma'am Jaina Anino. Pretty May Vlog. Yan. So, ayan. Natamsakan na kita. Pabalik na lang po. And then now playing po Ibana Dance Challenge sa TikTok ng bundok. Antay ko po matapos para tapos ang bow. So yon, maraming salamat po sa pag-i-stay po nating live ang LS po natin today. So maraming salamat. Looks like I made it. Found my baby. Now they teach me how to talk it. Yeah. So, tambay lang po tayo, check. Alright? Sigurado po yung mga bakas nila yan. Mag-iwan lang po tayo ng bakas galing sa bahay nila. Alright? Yeah! Shoutout po sa inyo. Thank you po. Diyan lang po kayo, ha? Nagluto po kasi ako kaya ayaw ko mapakita yung mukha ko, you know? So, yan po. Maraming salamat po. Yan. Ano po, ang niluluto ko po is puchero po. Yan, na may mais. Yan, para sabaw-sabaw po tayo para ano po, masigla yung ating katawan. So, yun, niluluto ko po. Ma'am Pretty May Vlog. Then, Ma'am Jea, Anino ba yan? No? Jea, no? Tama? Oh, Ma'am Jea Anino. So, thank you guys, ha. Thank you sa pag-i-stay ng LS ko. So, dahil dyan, kanta po tayo ng Ikaw at Ako by Moira de la Torre. Sabi nila, balang araw darating ang iyong tanging hinihiling. At nung dumating ang aking panalangin ay hindi
na maikubli ang takot ko sakali mang ika'y mawawala. At ngayon, nandyan ka na, di mapaliwanag ang nadarama. Handa ako sa walang hanggan, di pa aasahin, di ka sasaktan. Mula noon hanggang ngayon, ikaw at ako. So yun lang, live po tayo today. Thank you for stay my life. Kanta-kanta lang po tayo ha. Okay lang po ba yung mic ko? At sa wakas ay nahanap ko na rin ang aking tanging hinihiling. Pangako sa'yo na ika'y uunahin at hindi na itatanggi ang tadhanang nahanap ko sa iyong pagmamahal at dudulot sa pag-ibig natin na magtatagal. At ngayon, nandyan ka na, di mapaliwanag ang nadarama. Handa ako sa walang hanggan, di pa aasahin, di ka sasaktan. Mula noon hanggang ngayon, ikaw at ako. Thank you. Thank you po sa pagtambay sa LS ko. Maraming salamat po. Ngayon, nandito na pala, mag-iisa sa hirap at ginhawa, ay iibigin ka. Mula noon hanggang ngayon, ikaw at ako. Cover speech. Kahit Mantalagan. ay magaling,
Isang, excuse me. Kang umalis, ay muna, wag ka nang lumis. Ano to? Cover speech. Ay, ganun po. Mahilig sila mag-memo, di ba, dito sa DRCC. Yung nag-memory yung video ngayon. Parang malas yan. Tapos kung may complaint si Kuya doon na small ball pa. Aburido yun. Oo galit na agad. Nagmamarunong na naman. Di sigaw ng sigaw. Hanggang na pagkakamali nila, di aburito. Tapos awayin pa ni Grace, di aburito. Pero no, pa rin siya na-expert. Alam niya. Daw. Grace Sebastian. Habang panahon, o kay tagal ko nang naghihintay na sa akin na.
watching. A like would be appreciated. Subscribe. Covers PH. Yun na. Covers PH. It's when it already got. Chase when I miss you, and you would snatch, and I'd be looking back and back. And finally, take the big boom. Wala na lang. 49 na, 44. Ubo. Hindi lang. Oo, nasukin sa'yo.
Kinawag. Ang tama na yung ka, nag-iingatan. Amay, manpalsa ka. Majakan. Mamasa. Ang kakairon ko. Ang mamapalsa. Hindi siya tayo mamapalsa ay. Di charara ka na? Kan talaga, may balsubas ka. Dugyo ka.